Basta yan, kadiri. Rosario, ay ibaan, nasa ibaan na kami. Ito si Kalina, my friend. Si Art, nataba, ay si Joan at the nanay niya. At papunta na kami sa bahay nila. Walang maingay, kasi dami ako sa bus. So, ayan, magkita na lang tayo mamaya. Hi! So, yan, nandito na kami sa tricycle. Nakababa na kami. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Kasi nagbaba kami ng mga gamit. So, I'm gonna vlog later. Goodbye! Hello. Hi, sa vlog ni Amay. Ako pala. Dito na kami sa bahay ni Joan. Malapit na kami. Mahat! Nalalakad na lang kami, di ba? Mahat! Kala mo ito yung mga tao nakatingin sa akin, pero go lang. Para po sa mga subscribers na 58. Welcome to our new subscribers. Parang ang dami yun. Dalawa lang naman yung nadagdag. Parang sinaunang age, yung mga panahon pa ng Kastila. Yun po yung design niya. Yan, very inspired by that. And marami pong gumamela dito. We're here at The Kubo. Dahil naiwan po ang susi sa kabilang bahay. Maling susi ang nakuha. I'm going to tour you sa kubo nila. So, ayan, nakikita po natin ngayon ang mga kaibigan ko, si Kalina. Nagpi-picture taking kahit walang ilaw. Walang natural light. So, it's not that good. Oh my gosh, Kalina, na-videohan ko yun. Kahiya. Sayang, di ko naabutan yung simula. Yun nun, yung ganda. Saan yung parang mga resort na jungle? Kundi lang maingay sila, Kalina, maririnig yung tunog ng wildlife. It's very natural and authentic and free, wonderful, and other verbs. That means wow. So I'm going to get back to you. Bye-bye. Bahay po kami ng lola ni Joan. So wala pong munang maingay. Ay, di naman. Ang pangat ni Juan. Hi. Karina. Ikaw din. Wala. Oh, my friend. So, Wait lang. Pakita mo. Hinahayan. Kala ko yung friends ko. ba't ang liwanag? Ayan. Ay nga po pala sa magulang. O, sayaw ka nga. Sayaw. Artista na po ako. Ay, oh my gosh. Baka makapira. A few moments later. So, pupunta po tayo ngayon dun sa kung saan tinayo ang unang simbahan dito sa San Juan. Ang simbahan ng Pinagbayanan. Wow! Mga ruins na lang siya. Ito po, pakita ko sa inyo. Hi! Andito kami sa may palaisdaan. Yan yung tinatapakan ko ngayon. Ano lang siya. Kailangan tumingin ako sa dinadaanan ko, baka mahulog ako dito. Ang presko. Pumunta kami sa kubo. Tara. Isda. Malansay amoy. Naamoy ko yung isda. I recommend. Pumunta na kayo dito ngayon. Pinagbayanan. Pero liblib siya, kaya mahirap puntahan. Hindi, ay, wala ka na Snapchat. Tapos Snapchat ko, yung parang malaking bridge na yan. Doon yan. May pag-asa ang pangarap. Pinapakita Oy, kaway ko kayo. tayo sa labas. Kakalabas natin.
Uy, kaway kayo. Dapat sobrang energetic. Ngayon ay babalik na po kami sa kubo. Tapos na ang pag-review dun sa lake. Ay, river na pala yun. Yan, so babalik tayo. Hangin na. So, ayan, babalik na lang ako. Kami sa room at ang ganda po. At kumuha sila ng mga unan nila dahil nag-aagawan po tayo. Unan. Mag-aagawan tayo. Ano ba? Akin tong blue. Sige. Ayun. May nakuha tayo isa. Yan. So mamaya pupunta na kami sa beach. Hi! 2 hours later. Yan. So hindi na kami umalis. Mamaya pa ata kami aalis. Aalis pa ba itong ko? Wala. 4:41 na. Natulog kami dito simula kaninang mga ano. Ano oras pa yun? Mga 1. Hanggang ngayon. Dito pa rin kami. Ito-tour ko kayo. Yan. Ito yung pinto. It's very beautiful because the architecture is wood. At may po ang CR nila. Open CR lang po siya. Ayan, there's a shower here. At full stones po ang baba niya. So, napakaganda. It's very natural. Maganda po dito. May second floor. It is fully air-conditioned. Hala, Art, isarado mo nga yung pinto. Sorry, nakalimutan ko. Thank you. It's fully air-conditioned. So, medyo malamig na dito. Kapag walang aircon, hindi pa malamig dito sa taas. Pero ngayon, since nag-aircon na kami kanina kasi napili, malamig na po. Bubuksan natin yung bintana para makita niyo yung view sa labas. Ganda. Wow! Few inches later. I think malapit na kami. So why are you vlogging just now? Lain ng laad natin. Dapat ka nag-i-English. Eh kasi No English, YouTube please. channel mo yan eh. May correction pa si si Kalina. YouTube. YouTube. Mag-comment Pagod na nga kayo ako. kung YouTube ba yun o YouTube. Comment down below. Paano nako-comment yon? I-comment mo ata. Ikaw na naman nagko-comment eh. Para may ko-comment yon. Ayun na, kita ako ng dagat. Ang lamig Pala po isda, dito. yun Ay, paasa pala isda at palang harap ko. Ano ba yan? Pero ang ganda. Uy, grabe. Ayun, ano yun? Ba't ang... Naharangan ko kayo si Art, naharangan. Ano ba yan? Uy, Oh my God! Oh my God! wala, ang tanga mo. Hindi mo nakita yun. Go! Galing, may bangka. Pumunta ba dyan? Abandoned. Ay, ang galing ano yan, mga arayat. Pogi. Batangas, Taal ba yan? Taal, Diyos Yung ko. ano sa dati. Ang ganda po dito. Talagang naririnig niyo yung nature. Ayan na yung dagat, nakikita na namin. Yung daanan po na lulubog yung paa nyo bago kayo makadaan. Dahil sa ka-excited pumunta sa dagat, lumubog yung mga paa. Ganda! Yun, kita mo yung isang gilid na yun. Yun ay naiiyak. We, Yun yung naiiyak. Yun yung tayo. ito na, nasa dagat na kami. Wait lang, kuya, ano? Ay, yung towel! Ano, mag-swimming ka kasama yung tao eh. Ayun na, mag-swimming na kami. Eventually. Hi,
Hi, nakaligo na ako. Nakabalik na kami dito sa hotel at si Art maliligo na. Sa room pala. Ano ba yan? At may palaka po. Yan. Ano ba yan? Di gumagalaw. Galaw! Basta yan. Kadiri. Day 2. Morning. At natutulog pa sila. Ang lamig sa kwarto. Grabe. Ang sarap ang presko dito sa labas. Sa flower. Marami mga halaman dito. At mga puno. Marami. Kaya 1 hour later. alis na kami ng resort. Ay, ng room. Nang At kakain na lang kami. Kakain. Ano bang tatae ba yun? Kakain. Yan, na-miss ko yung bahay na yon. Dapat nakita kayo. Yung malaka. Art naman ba? Di ka nakikita. Yung Malacanang. At ang init ko, ano yung kinalamig kahapon, yun yung kinainit ngayon. Sobrang init. Ang init sa Pilipinas. Ay, bumalik tayo sa Malacanang. Akala ko hindi na eh. Umutot ka? Yung mutot. May narinig ako. May umutot. Hindi ako yon. Ikaw yun, no, Kalina. It's so good to be back. Grabe, parang ang tagal-tagal ko nang di nakabalik dito. Ang ganda. Hi! Andito kami. Nag-picture-picture bago umalis. Last minute picture. Last minute photoshoot. At ayan, mukha kang ewan dyan. Anong ginagawa mo? Yabe. Nag-comment ako later pag in-edit. Sa Friday, tuwing Friday ako nag-post. Ay we, hindi ko na mapansin. Hindi ko pinapansin. Bye! Nasa bus station na kami at sasabay na kami ng bus. Bye-bye Batangas. Yan na, nasa bus na kami. Dito na kami. At pauwi na kami. Bye-bye. Bye Manila. Ay, bye Batangas.